Ayan, good morning. Kumusta kayo guys? Welcome to, again to Chat's Garden. Umagang umaga, maaraw ngayon. Monday morning, September 12. Yeah, 12. Day off natin ngayon guys. Kaya may time tayo na mag-propagate. Matagal ko na binabalak na gawin ito kasi namumroblema ako dito sa aking butterfly plant na tumataas na lang ng tumataas at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko dito. Hindi sana ako magpropagate dahil marami pa sana akong aayusin. Kaso nga lang nakikita ko na natutumba na siya lalo pag nahahanginan. Kaya gawin ko na lang para matapos na ito guys. At ipapakita ko rin sa inyo yung ibang butterfly plant na meron ako. At saka yung ating shamrock plant na available guys. At ipapakita ko sa inyo ang aking gagawin sa pagpropagate at sana mag-enjoy kayo guys sa panonood. Ayan. Ito guys yung ating butterfly plant na sinasabi ko. Tingnan nyo nga guys, o yan. O pagka taas-taas na niya at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko sa kanya. Kaya mas maganda siguro ipropagate ko na lang siya guys. Dahil kung dadagdagan ko pa ito, kung dadagdagan ko pa itong ginawa ko dito na ano niya, na steak ba tawag dito, na kahoy. Dito, bali ano to eh. Iroko ko anong klase ito. Nakuha lang ito dun sa bundok na pinang hold ko lang sa kanila. At natutumba na sila. Tingnan nyo guys, hindi na rin siya healthy dahil maliit nga yung pot niya. Nabili ko lang ito, ang liit-liit pa lang ito noon. Siguro mga ganyan-ganyan pa lang siya ka, ano noon, mga 2 feet lang noon yung taas niya. Pero sobra na ngayon, tingnan nyo, sobrang taas niya. Pataas na ng pataas. Kung lalagyan ko ulit siya, kung dudugtungan ko ulit ito, hanggang kailan? Yun ang inaano ko, iniisip ko. Kaya para maging maganda namang itsura niya, yan, ipropagate ko na lang, ikat-cut ko na lang siya. Hindi pa naman ito nag-ano guys, hindi pa naman ito namumunga. Namumunga sila doon sila kumukuha ng seeds pag nagpo-propagate sila. Ito, kagaya din ng isa, may kasama pa ito yung purple na type, yon seeds ang ginagamit nila. Tapos maganda rin trucating, mabilis lang din itong alagaan guys. Ano lang kasi siya kaya tinawag na butterfly, very light yung kanyang dahon. Kaya pag humangin na siya, kung hindi matibay yung kanyang pagkakatali, tsaka kung hindi maganda yung kanyang pwesto, yon natutumba siya guys. Yan, ito pa ito pa ang kasama niya. Yan. Ito butterfly plant din ito. Ito yung purple, yan. Na nasa seedling bag pa siya. Yan. Madali lang naman itong alagaan, guys. Yan. Nabili ko ito as ganito. Maliliit pa lang siya. Pero mabilis siyang lumaki. Tingnan nyo, yung mga bagong usbong na yan, na dahon, yan na. Mga tatlo na yan, yan. Tatlo na yung bago. Magmula na nabili ko, kaya mabilis lang siyang alagaan, guys. Ito, meron din akong shamrock. Ito yung shamrock na ano tawag dito, plant. Yan. Ito yung green. Yan, tingnan nyo yung bulaklak niya, ganyan din. Green na shamrock. Tapos meron din tayo itong purple. Itong purple, tingnan nyo ang ganda ng kulay niya. Alam nyo na to guys, namumulaklak din ito. Kung fina-follow nyo ako sa Facebook page, tsaka sa Instagram na ipopost ko ito guys. Ito madali lang din itong ipropagate kasi may bulb ito True bulb yun. Doon siya dumadami. Yan. Ikat-cut mo lang yung bulb tapos i-distribute mo lang siya sa pot. Iwa-hiwalayin mo guys. Dapat magkakalayo para pag tumubo siya, bushy siya. Ma-occupy niya lahat yung buong pot. Ito kung saan-saan lang ito tumutubo Tingnan nyo ito guys. Yan. Meron din tumubo dyan, Siguro, ito, may naiwan na bulb. Ito, kung saan-saan sila tumutubo. Kung minsan nakikita ko na lang sila dito, guys. Kaya, madali lang siyang paramihin. Ito, guys, ikat-cut ko na lang siya. Ito. Nandito yung, ito palang gagamitin kong medium. Ito yung, kokopit.
kokopit na ano, binasa-basa ko lang siya para maging moist. Tapos meron din ako ditong tawag ito moss. Itong moss na to, matagal na ito sa akin, nabili ko pa ito sa Manila nung February. So 7 months na siya. Eh, nabili ko ito ng 750, isang malaking sako na yun, guys. Ito maraming gamit ito, ginagamit na pagpropagate nila, itinatappings ko rin sa soil ng mga fern, ganun, tsaka dun sa ibang plants na gustong gusto palagi ang ng moist. Tapos ito namang kokopit na to, maraming ganito dito sa atin, pero ito binili ko 200 per sack. Marami na rin yung isang sako, guys. Tsaka yung iba nahihingi ko rin, kasi yung mga bumibili ng nyog, dito na nila binabalatan yung nyog kung minsan may mga nalalaglag na mga kokopit. Kaya hindi ito problema dito sa atin. Actually, okay lang din siya kahit regular soil lang. Basta yung well-draining na soil, pwede rin siya, mabilis lang din siya mag-propagate. Doon itutusok mo lang siya. Pero ito kasi ang available sa akin, kaya itatry ko itong dalawa. Itong mga pinag-anuhan ko rin na empty bottles to ng mineral water. Yan. Tsaka itong drinks din na iba. Yan. Pinag-anuhan din ng milk tea. Dito ko ilalagay, kaysa naman itapon ko, pinagkakat-kat ko na lang siya at dito ko sila propagate. Dito sa isa, lalagyan ko ng kokopit. Yung isa naman, lalagyan ko ng moss. Kaya i-compare ko silang dalawa kung alin ang mas mabilis. Kasi ito yung available sa akin na mabilis, guys. Kasi yung soil, medyo hindi pa ako nakapag-prepare kasi ng soil ngayon, yung sa soil mix ko. Kaya ito ang readily available, kaya ito yung gagamitin ko, guys. Yan, ito. I-compare natin kung alin ang mas mabilis mag-propagate sa kanila. Pero sa tingin ko, parehas lang naman. Kasi parehas lang naman sila na well-draining. Hindi ko muna siya lalagyan ng fertilizer. Kasi magpapaugat pa lang naman tayo. Pag may mga magre-repot na siguro ako, tsaka ka na lang ako maglalagay ng fertilizer, guys. Yan. Maglalagay tayo dito. Iano ko na lang sa inyo, guys, mamaya. Pa-i-update ko na lang kayo. Ito pala. Magkakat tayo. Yan. Ikakat ko na lang dito sa in between ng nodes nila. Yan. Dito ko siya ikakat, guys. Yan. Magkat-kat tayo para magiging last siya, at saka kapag-propagate din tayo, guys. Sana mabuhay sila. First time ko mag-propagate ng ganito. Kasi first time ngayon lang din naman ako nagkaroon ng halaman na ganito. Mga ano pa lang ito sa akin eh. Siguro mga 3 months. 3 months pa lang ito sa akin magmula nung nabili ko, guys. Pero ang bilis-bilis niyang dumami. Ang bilis niyang tumaas. Yan. Kaya namumroblema ako. Dahil marami rin kasi akong halaman na nagte-trail, kaya halos wala na rin ako mapaglagyan. Kaya yan, kinat-cut ko na siya. Itutusok lang natin dito. Itutusok lang natin dito at propagate na natin, guys. Yan. Yan, guys. Papakita ko na lang sa inyo mamaya yung finish na product natin. Yan. Ayan, guys. O, tapos na tayo. Ito, mga pinagkainan nito ng mga ewan kong ibon o insekto ang kumain dyan. Nilagyan na nila ng ibang shape ang ating butterfly. Yan. I-update ko na lang kayo, guys, after 1 month kung ano na ang magiging outcome nitong ating mga propagation. Sana mabubuhay sila lahat, guys. Cuttings lang ito, guys, yan, sa moss, tsaka sa kokopit. At ito na ang itsura ngayon ng ating pinagtanggalan. Yan. At magsisibulan ulit dito ng panibagong offshoot.
dyan sa mga part na pinagkatingan natin, guys, kaya kakapal siya. Maano pa nga ito eh, dapat nabawasan pa ito, pero hintayin ko na muna kung ano ang development niya, tsaka ako siya i-cut ulit, i-shape ko siya para magiging bushy, guys. Yan, thank you. Yan, ito yung ating iba. Yan, yan, guys. Short video lang ito, guys. Thank you for watching at magtatanghali na at mainit na, guys. Itong propagation na to, ilalagay lang natin sa shaded area. Hindi naman dun sa wala talagang araw, pero dun sa medyo na sisinagan ng konting araw para pag ano, magiging maganda rin yung outcome niya, guys, at lalago at magkakaugat din siya, guys. At i-mist ko na lang siya, at saka pag medyo dry na yung kanyang potting mix, eh saka ko siya didiligan ulit. Wisik-wisikan ko lang siya, guys, hanggang sa magkaugat. I-check ko ulit siya after 2 weeks. Thank you guys for watching. Have a healthy planting to all. God bless us all, guys.